Hello guys, tara snack tayo. Snack time. Mukbang mango. Ayan oh. Thank you so much anak sa blessings na binigay mo sa amin. May payuda na naman ang aming anakis and heart pizza. Snack time, pero ito ang pinaka-paborito ko. Look guys, may green pa siya. Green mango. Yummy, yummy. Let's eat. Snack time. And thank you sa ating kababayan. Nakabili ako ng bagoong with pork. Yummy. Kailangan natin support ang small business, lalo na ang ating mga kababayan. 'Di ba guys? Kaway-kaway sa mga sumusuport sa ating mga kababayan na naghahanap buhay ng marangal. Ayan, bagoong from Denmark pa yan. 'Di ba? Nang ibang bansa si bagoong. Let's eat!